Para naman sir, next election, sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Like po, next election, sino po presidente niyo po? Sir, para naman sir, next election, sino po presidente niyo po? Sir, bumubuto na kayo sir. Po. Sir, bilang po sir, next election, sino po? Yo, so what's up? Good morning po sa inyo lahat mga kasoke. At andito nga tayo sa bayan ng Malasiki, Pangasinan, kung saan gaganapin ang Kali Survey. So yon, bagong lahat, kung bago ka palang nanood sa aking video, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang ma-update sa aking mga video. Muli, sino ba ang napupusuan ng mga taga Malasiki, Pangasinan dito sa Kali Survey? So ano pa hinihintay nyo? Tara, let's go, samahan nyo ako. Excuse po, presidential candidate ko. Next election, sino po president ko? Sabi lang po, ma'am. Sabi lang po, ma'am. Bibin po. Thank you very much. Ma'am, kayo bumubuto. Ay, bumubuto na po, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Sabi lang po. Sabi lang po, ma'am. Rene Robredo po, thank you very much. Hindi pa. Hindi pa po, sige po, salamat po. Pension na po sa abala, thank you very much. Sir, paabala naman sir. Survey lang sir, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang sir, survey. Next election, sino po presidente niyo po? Sinasabi nila, bago pa lang Bongbong. Bongbong. Bongbong kayo, sir? Oo. Si sir, Bongbong, thank you. Kaya sir, Bongbong din si sir, thank you very much. Thank you. Sir, kayo po sir, next election, sino po presidente niyo po? Ay, yan Bongbong. Bongbong din si sir, thank you very much. Thank you po, thank you po. Para ma'am, patuloy naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Isko Moreno po, thank you very much. Sabihin kayo sa disco. Wala po, thank you po. Pension na po sa ba, thank you po very much. Sir, pagkala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Ay, Siyempre, Lacson ako. Happy Lacson si sir, thank you very much. Thank you po, pension na po sa ba. Thank you. Madam, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Marcos si madam, thank you. Sir, kayo po. Marcos din si sir, thank you very much. Kaya siya na po sa abala, thank you po. Sir, paabala naman sir. Next election, sino pong presidente niyo po? Sir, bilang po. Bongbong Marcos si sir. Kaya sir, BBM din sir. BBM din si sir, thank you very much. Kaya siya na po sa po? bye. Presidential candidates ano? Bye, see you. Thank you po, balik na po sa bala. Thank you very much. Ay, ano ba yan? Ma'am, pabala naman ma'am. Seleksyon, sino pong presidente niyo po? Sabi lang po. Po? Ay, undecided si ma'am. Thank you, undecided pa po si ma'am. Dito na natin lalagay yung undecided natin. Undecided si ma'am. Thank you. Seleksyon, sino pong presidente niyo po? Bongbong! Yes, sir. Seleksyon, sino pong presidente niyo po? Survey lang sir, survey. Ate, presidente mo eh. Yes? Undecided si sir, thank you. Pasya na po. Ma'am, kayo po, next election, sino po? Marcos si madam, thank you. Thank you po, thank you very much. Sir, pabala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos si tatay, thank you very much. Sir, kayo po sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Marcos si sir, thank you po, thank you very much, thank you. Pension na po sa bala. Thank you. Tara, doon tayo. Ito na tayo, kunin mo na 260. Ay, kumang kalima.
Sir, pabala naman po. Sir, pabala naman po, sir. Sir, pabala po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po. Sa akin? Opo, sino po napupusahan niyo? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos si tatay. Thank you, sir, kuya. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, kuya. Bongbong Marcos din si kuya. Thank you. Kuya, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Undecided si kuya. Thank you, thank you. Tay, kayo po, tay. Next election, sino po presidente niyo po? Ay na lang, wala. Undecided si tatay. Thank you. Kuya, kayo po. Lene Robredo, thank you po. Thank you po sa bala. Thank you very much. Thank you po. Maundang laba. Dito. Sir, bala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos si tatay. Thank you. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Sino po napupusuan niyo? Idol ko to eh. Inahan ko to eh. Bongbong. BBM si kuya. Thank you. Kuya, kayo po. Bongbong din. Kuya, thank you. Kuya, kuya. Bongbong Marcos din po, sir. Thank you. Tay, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, thank you. Thank you very much. Bongbong kayo, sir na. Thank you very much. Sarap sa pabala. Ma'am, pabala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente mo? Sa tayo. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Sabi na po. Bongbong Marcos po, sir. Thank you. Sir, bakit po si Bongbong? Number one sa Saki. Thank you po. Kahit na po sa bar. Thank you. Magpabara naman po kami. Sino po presidente niyo po? Marcos si Madam. Thank you. Thank you very much. Thank you. Sir, kayo po. Next election po. Marcos din si Kuya. Thank you very much. Nandiyan na po sa abala. Thank you. Woo! Tayo, pabala naman tayo. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos si tatay. Thank you very much. Thank you po. Nandiyan na po sa abala. Thank you. Dito tayo sa kabila. Dito na lang. Sir, kabala naman, sir. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos po. Thank you. Kuya. Dito po. BBM si Kuya. Thank you very much. Thank you po. Nandiyan na po sa bala. Kaya, kasurvey naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Marcos si Kuya. Thank you. Kuya, kayo po. Marcos din si Kuya. Thank you. Kuya, bakit si Marcos? Ito si Marcos. Kababayan mo. Kababayan, thank you. Kababayan, thank you. Pasensya na po. Pasensya na po sa bus. Thank you very much. Madam, next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po, madam. Decided si madam. Thank you. Yan, next election, sino pong presidente niyo po? Decided din si madam. Thank you. Sir, survey naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Po. Marcos si Suya. Thank you. Thank you po. Ang babala naman ng... Sir, babala naman, sir. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po. Alfredo, thank you very much. Thank you po. Presyo na po sa bala. Thank you. Marami silang ginagawa. Sir, babala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Ito ako mapapalay. Ito ako mapapalay sa ngayon. Undecided po si Kuya. Thank you po. Thank you very much. Kaya kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Thank you. Kaya kayo po, next election, sino po presidente niyo? Bongbong Marcos. Thank you. Sir, bakit po si Bongbong? Si Bongbong kasi, magmula pa lang kay tata niya is, yung paano pa lang ni tata niya, I mean,
naging malakas ang Pilipinas, tinawag ang Pilipinas sa Tiger of Asia. Oh. Kaya mas magandang ibalik natin yun para katagkatagutan ng kapital. Thank you. Pension na po sa bata. Thank you very much. Madam, pasurvey naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos din si ate. Thank you. Ate, bakit po si Bongbong Marcos? Thank you po. Pension na po sa bata. Thank you. Sir, pabala naman sir. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. Po, Marcos. Thank you. Ate, kayo po, bumubuto na ka? Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Bongbong Marcos. Ate, bakit po si Bongbong? Ano po, sabi po kasi Po. bakit po kailangan ng explanation? So, explanation na po. Sige po, pwede lang po. Thank you very much. Thank you. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos. Kuya, bakit po si Bongbong? Ha? Taga-norte, taga-dito tayo, malapit sa kanya. Hi, ganun po. Thank you very much. Sir, babala naman sir. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. What? Barack Obama. Barack Obama. Wala yan? Wala po. Sa Amerika po yun. Sa Amerika. Wala, hindi pa sigurado. Decided po. Sige po, wala pong problema. Decided po si Kuya. Thank you. Thank you, Tay. Yan. Yung Ay, kamukha ni Duterte yan. survey po, yung survey. Napapanaw na para ibalik si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Tatay. Tay, bakit po si Bongbong? Baka mabigyan ako ng kayamanan niya. Ganun po. Thank you very much. Thank you. Survey lang po. Wala. Hindi sumagot si sir. Kaya po, next election, sino pong presidente niyo po? Undecided po. Thank you. Pacquiao, thank you. Thank you very much. Kuya, kayo po. Marcos, thank you. Thank you po. Pasensya na po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Sige po, undecided po. Thank you. Sige po, thank you po. Pasensya na po sa bala. Kuya, pabala naman kuya. Kuya, pabala naman po. Next election, sino po president niyo? Wala po, sige po, thank you po. Undecided po siya. Thank you. Tayo, bon. Thank you po, thank you very much. Sir, pabala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Wala pa, undecided po si Kuya. Thank you. Malakati. Sir, bumubuto na kayo sir. Po. Survey lang po sir. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos. Thank you. Thank po Kuya. Marcos din po. Thank you very much. Sino po sa bala. Thank you. Sir, pabala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Thank you. Decided si Kuya. Thank you very much. Madam, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang, madam. Marcos po, thank you very much. Ate, bakit po si Marcos? Kasi parang natakot na sa kanya. Sige po, thank you very much. Thank you lang po sa bala. Kaya po, madam. Survey lang po. Next election, sino po presidente na po? Ay, wala. Kaya, next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Thank you very much. Kaya lang po sa bala. Thank you. Thank you.
Ma'am, babala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Po? Hindi po pa alam. Undecided po. Sige po, wala pong problema. Sir, tayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Hindi po. Sige po, undecided po. Sige po, thank you very much. Wala pong problema. Thank you po. Pasensya po sa bala. Ma'am, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Kung sino po yung magiging direksyon ng pamahalaan po namin sa iglesia. Iglesia po. Sige po, thank you po. Thank you very much. Pasensya na po. Thank you. Ma'am, kayo po. Bumubuto. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Hindi ko alam. Decided. Sige po, thank you very much. Wala pong problema. Thank you. Kaya, survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? BBM. Thank you. Kaya bakit po si BBM? Sulit art. Subok na yan. Thank you. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Ma'am, pabala naman po, ma'am. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po, survey. Ay, wow, sarap. Bango. Bango. Sino pong napupusuan niyo sa kanilang hari? Survey lang po. Manny Pacquiao po. Manny Pacquiao. Kayo po ya. Survey lang po. Oh. Ako. Sila po yung ano. Manny Pacquiao din po. Thank you very much. Ma'am, bakit po si Manny Pacquiao? Tabang siya. Matapang. Thank you very much. Pasensya na po sa bahan. Ma'am, pangalan naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos. Thank you. Nay, bakit po si Bongbong Marcos? Yung sabi ng asawa niyo. Thank you very much. Thank you po. Pasensya na po sa bala. Madam, pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Decided po si Madam. Thank you. Pasensya na po. Thank you very much. Madam, pabala naman po. Bumubuto na kayo? Bumubuto na kayo? Survey lang po, madam. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos po. Ma'am, bakit po si Marcos? Yung sinasabi na narinig sa mga tao. Yun yung sinasabi na rin. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Kaya kayo po, bumubuto na kayo? Opo, sige po. Madam, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Undecided si Madam. Thank you. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Thank you. Ma'am, kayo po. Next election. Undecided po si Madam. Thank you. Thank you. Tatlo silang undecided. Kaya ilalagay na natin dito. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Sir, pabala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Hindi ba? Sige po. Presidential candidate po. Hindi pa po. Sige po, undecided po. Thank you very much. Wala pong problema. Thank you. Sir, ma'am. Pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong si Madam. Thank you. Ma'am, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Manny Pacquiao. Thank you. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos din po si Kuya. Thank you very much. Thank you very much. Po. Survey lang po, Kuya. Nagsasurvey kami. Thank you. Thank you very much. Thank you. Kuya, pabala naman po. Bumubuto na kayo? Di ba? Ma'am, pabala naman ma'am. Sir, next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos na si Kuya. Bakit po si Bongbong Marcos na Para ano, tayo sa Kasi nung pera. araw, si tatay niya, Tatay niya. siya lang ang magnanakaw. Ngayon, lahat sila magnanakaw na. Okay na yan, di ba? Okay. Thank you Nung very araw much. kasi siya lang ang magnanakaw. Kaya galit yung mga mayayaman sa kanila. Pero ngayon, lahat dapat lang may paligtibusyon. Sige po, pasensya na po sa bala. Thank you very much. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po?
Hindi pa po alam si undecided po si Madam. Thank you, wala po problem. Thank you very much. Sir, pabara naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Ping Lacson, thank you very much. Sir, bakit po si Ping Lacson? Mabait, saka napunod niya yung peno. Sige po, thank you very much. May sarap po sa balang. Thank you. Ate, bumubuto na kayo. Bumubuto na kayo. Dito po. Kaya, decided. Thank you very much. May sarap po. Thank you very much. Thank you. Tara, dito tayo. Kaya, thank you. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Ha? Bongbong Marcos! Bongbong Marcos. Thank you very much. Sir, bakit po si Bongbong Marcos? Ha? Bakit po si Bongbong Marcos? Siyempre, siya ang aangal sa Pilipinas. Thank you very much. Thank you po. Sir, pabala naman, sir. Next election po. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos po. Bongbong Marcos din po, si Kuya. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Kuya, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, survey. Bongbong Marcos. Thank you. Sir, bakit po si Bongbong Marcos? Ano ko lang, gusto ko lang Gusto nyo lang. Sige, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you po. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos po. Thank you po. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino po presidente po? Bongbong Marcos po. Thank you very much. Thank you po. Pasensya na po sa bala. Thank you. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos din po, sir. Thank you po. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Sir, kayo po. Marcos. Bakit po si Marcos, sir? Ha? Bakit po si Marcos? Ganda yung ano niya eh. Ganda yung plataforma niya ngayon eh. Maganda po. Sige po, pasensya na po sa bala. Thank you very much. Thank you. Bongbong my love. Ma'am, bakit po si Bongbong? Bongo kami la. Bongo. Kami tayo, mabait yan. Thank you. Sir, kayo po. Ba? Thank you very much. Thank you. Mama, may barya ka na si 1K. Sir, pabala naman, sir. 1K. Ay. May Madrid mo, Ma'am, okay lang. pabala naman, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos din po. Thank Bahin you naman po. natin. Oh, Bahin natin ang presidente. thank you very much. Thank you po. Okay, ano. Next election, sino po presidente niyo po? Sabi lang po. Marcos. Hey, ma'am. Po. Sino po ang presidente niyo po? Bongbong Marcos din po si nanay. Bongbong Marcos siya, wala nang iba. Ayun tayo, kayo po. Marcos din po si tatay. Thank you. Sir, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? De La Rosa si sir, thank you. Ma'am, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Kayo po, madam. Bongbong Marcos po. Marcos din po. Sir, kayo po. Marcos din po. Ay, Marcos. Sir, kayo po, next election. Marcos din po si Kuya. Thank you very much. Thank you. Pasya na po sa bala. Thank you. Thank you. Marcos kami! Sir, ayun na, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong. Baka nanonood siya ngayon. Sir Bongbong! Idol ka namin! Sir! Ayuda! Malasikipan kasi na! Sige po, thank you very much. Thank you po. Ayuda! Sa bala. Thank you. Nay, kayo po. Next election. Walang libreng minita. Bongbong Marcos din po si nanay. Thank you very much. Sir, kayo po. Next election. Bongbong Marcos din po. Sir, kayo po. BBM din po. Thank you, sir. Baka may gusto kayo sabihin kay BBM. Baka nanonood siya ngayon. Ay, magbabalag kami ng asura. Pagpahirap ang buhay. Thank you po. Thank you na po sa bala. Thank you very much. Thank you po. Huwag na tayo pumasok sa palengke kasi araw ng tinda ngayon dito sa Malasiki, Pangasinan. Sir, kayo po. Next election, sino pong presidente mo? Damit pa lang, Marcos na ako. Marcos na. Thank you. Sir, bakit po si Sir Bongbong ang
napupusuan nyo? Subukan natin. Subukan po. Thank you very much. Thank you po. Sir, kayo po. Sino po yung presidente niya po? Bongbong Marcos, sir. Thank you. Madam, kayo po. BBM din si nanay. Thank you, thank you, thank you very much. Madam, kayo po. Nag-selection. Sino po yung presidente niyo po? Bongbong Marcos din po si nanay. Thank you very much. Kansya na po sa bala. Thank you po. Kaya, sir, pabala naman po. Nag-selection. Sino po yung presidente niyo po? Sir, bilang po. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you po. Kansya na po sa bala. Sir, kayo po. Nag-selection. Sino po yung presidente niyo po? Mr. Moreno, thank you very much. Kansya na po. Thank you very much. Sir, pabala naman, sir. Nag-selection. Sino po yung presidente niyo po? Sir, bilang po. Si Pacquiao. Manny Pacquiao, thank you. Sir, bakit po si Manny Pacquiao? Kung ang boxing. Kung ang boxing. Boxing hero, thank you. Thank you very much. Madam, pabala naman po. Sino po presidente niyo po? Di ba po? Ay, pabala si Madam. Thank you very much. Kansya na po. Sir, thank you very much. Nay, kayo po. Manny Pacquiao din. Manny Pacquiao din si Nanay. Thank you. Idol ko yun eh, kasi boxing na yun eh. Ay, boxing hero. Manny Pacquiao, thank you po. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Manny Pacquiao. Kuya, bumubuto na kayo, kuya? Oo. Di pa. Sige po, kayo na po. Madam, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Pacquiao din. Manny Pacquiao din si Madam. Thank you very much. Thank you. Madam, pabala naman, Madam. Pacquiao din namin yan. Ayaw, Madam. Ayaw pabala si Madam. Madam, pabala naman po. Next election, sino po? Sige po. Undecided si Madam. Thank you. Ayaw pabala. Thank you. Sir, pabala naman, sir. Ayaw. Busy si sir. Busy. Okay, tara. Dito tayo. Mga nanay, para naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Sir, bilang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Ano? Sige na po na. Bongbong Marcos si Madam, thank you. Madam, kayo po. Bongbong Marcos din po. Bongbong Marcos din po. Madam, bakit po si Bongbong Marcos? Basta gusto ko. Basta gusto namin siya. Wala lang problema doon. Wala nang problema doon. Para Ay, sorry po. namin siya. Bumubuto na kayo, ate. Yes! Next election, sino po ang presidente niya po? BBM si Madam, thank you. Bakit nyo nililista? Sisirain nyo si Bongbong Marcos. Ganun ba? Hindi po. Survey lang po, survey po. Survey. Kala ko sisirain nyo. Sisirain ko Abala rin naman po, next election, sino po ang presidente niya? Mamaya pa, magmatagal pa eleksyon. Sige po, undecided si sir. Thank you. Pasensya na po sa bala, sir. Madam, thank you. Madam, pabala naman po. Next election, sino po ang presidente niyo po? Sir, bilang po. Bongbong Marcos po. Thank you very much. Madam, kayo po. Next election, sino po? BBM. Madam, bakit po si BBM? Ganurte tayo. Di tayo siyaran natin. Thank you very much. Thank you very much. Madam, pabala naman po. Next election, sino po ang presidente niyo po? Bumuboto na kay ate? Ay, hindi pa bumuboto si ate. Thank you very much. Nay, pabala naman po, Nay. Next election, sino pong presidente niyo po? Ay, pabala si Madam. Thank you po. Thank you very much. ko yung pupipon kaya dito. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino pong presidente niyo po? Sir, bilang po. Sulit. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Sir, bakit po si Bongbong Marcos? Tapos na yung eleksyon, si Bongbong Marcos ang panalo. Sige po, thank you very much. Thank you po. Kahit na po sa bala. Sir, pabala naman po. Bumubuto na kayo. Hindi ko pa. Sir, pabala naman po. Selection sino po presidente niyo po? Kira, walang problema, magbigay ba yan? Joke lang ha. Ako, Opo. dito to ha. Bongbong Marcos, sir. Bakit po si Bongbong Marcos? Ha? Bakit po si Bongbong Para Marcos? bumalik yung dating, mga bilihin, mura, kagaya ni Marcos, di ba? Oh. Piso, daming nabibili. 5 may nabibili. Ngayon, 1,000 wala nang mabili. Alam mo kung bakit? Puro kurakot. Hindi ko napapakita yung mukha ko Puro kurakot ang mga ganyan. Si Bongbong Marcos lang ang pwede nating pagkatiwalaan. Alam ng mga tao yan, kahit magtanong ka rito. Marcos pa rin yan. Opo, thank you. Ito, wala yung mga yan. Ate. Ganun yan, Walang. Sige, ma. Thank you very much. Thank you po. Medyo na po sa bala. Hindi ako.
Sir, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos. Marcos po. Sir, bakit po si Marcos? Ganun sa amin yan. May samahan kami. Siyang pinaka... Babalik yung dating halaga niyan. Pag si Marcos Ganun po. yan. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you very much. Okay. Ipatibin niyo yan, ha? Opo. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Ba't wala si Rastaman? Tama. Rastaman ako eh. Wala po. Wala sundi. Bongbong Marcos eh, kuya. Thank you very much. Like kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Next election, sino po presidente niyo po? Nene Robredo, thank you very much. Pasensya na po sa bala, thank you. Tara dito tayo. Tara dito. Sir, pabala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. BBM, thank you po. Pasensya na po sa bala. Sir, pabala naman sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po. Survey. Survey ko na, presidente. Next election, sino pong napupusuan nyo sa kanilang anin? Survey lang po. Pili ka eh. Po. Pili ka kuno, dyan eh. Kaya sir, kayo po. Sino pong napupusuan nyo? Wala pa. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos si Kuya, thank you very much. Kuya, kayo po. Bongbong din si Kuya, thank you very much. Pasensya na po sa bala, thank you. Sir, pabala naman po, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. BBM, thank you very much. Thank you. Sir, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? BBM, thank you very much. Thank you po. Sir, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Video mo ako sa bed. Tol, pa-shout Survey lang po. Bongbong Marcos. Sir, bakit po si Bongbong Marcos? Kasi Siya lang yung parang matino eh. Siya lang natin. Si Lini, wala na yan. Magiging sila ulo yung bansa natin. Wala na po. Thank you po, thank you very much. Pasensya na po sa bala, thank you very much. Wala, tigyan pa tiwala. Sir, pabala naman sir. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po si sir. Thank you, thank you. Madam, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po. Madam, bakit po si Bongbong Marcos? Taga rito. Taga rito. Dito sa Palasike. Ilocos. Ilocos. Thank you. Ma'am, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong. Wala na. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you. Sir, pabala naman sir. Next election, sino pong presidente niyo po? Bongbong. Bongbong Marcos po. Sir, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Arias. Bongbong Marcos din po. Thank you, thank you. Sir, bakit po si Bongbong? Kasi kasama namin dyan sa PHMI, Place Hotline. Okay? Okay. Sir, kayo po, next election, sino pong presidente niyo po? Manny Pacquiao, thank you. Thank you very much. Thank you po. Pansya na po ka. Sige po, thank you very much. Nay, pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Wala. Wala. Decided po si Madam. Thank you very much. Pansya na po sa bala. Decided. Yan. So, busy lahat ang mga tao dito. Sir, pabala naman sir. Buong gusto na kaya? Hindi pa po. Sir, pabala naman sir. Sino po presidente niyo po? Sir, bilang po. Bongbong Marcos, thank you. Sir, kayo po. Bongbong Marcos po, thank you very much. Sir, kayo po. Bongbong din po si sir, thank you very much. Sir, bakit po si Bongbong, sir?
Wala, no comment. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala, thank you. Sir, pabala naman sir. Selection, sino po presidente niyo po? Wala, ayaw. Ayaw. Ma'am, pabala naman po ma'am. May selection, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos. Madam, bakit po si Bongbong Marcos? Bakit po si Bongbong Marcos ang inyong napupusuan? Bongbong Marcos! Bongbong Marcos, si tatay. Thank you. Po. Bakit po si Bongbong Marcos yung napupusuan? Ay, sorry po. Bongbong Marcos kasi matakaran niya parang maganda. Ay, ganun po. Thank you very much. Pasensya na po sa abala. Thank you. Madam, pabala naman po, madam. Sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Siyempre, Marcos. Ma'am, bakit po si Marcos? Basta siya. Basta siya. Thank you very much. Siya na po sa bala. Marcos, sir, thank you very much. Thank you. Sir, pabala naman, sir. May seleksyon. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. Dalawa lang yan. Si Isko Moreno sa Ping Lacson. Sino po yung napupusan niyo sa kanilang dalawa? Isko Moreno. Isko Moreno po. Sir, bakit po si Isko? Unang-una, Oh, Manila. oh, Binago niya kagad. Yung isang term lang. oh. Siya lang yung nagbago doon sa Manila. Pinalinis niya lahat. Oh. Wala akong masabi sa kanya. Yun ang action man talaga. Sige po, sige po. Tagapangasinan ako pero hindi ko kilala yan. Bantog yan. Malinis na malinis yung kan. Yung Manila talaga. Sige po, thank you po. Baka may gusto po kayo sa dito, sir Isko. Baka nanonood siya ngayon. Yan si Isko Moreno, talagang kanyan, pusong mahirap yan. Kaya pusong mahirap, naiintindihan niya talaga yung talagang problema ng mga mahihirap. Saka hindi yung tumulong, talagang tutulong siya na walang kapalit. Opo, ganun po. Action talaga yan ginagawa niya, wala nang iba. Sige po, thank you very much po. Thank you po. Tensya na po sa bala. Thank you po, thank you. Sir, pabala naman, sir. So yun, puputuloy na natin dito sa Malasigi kasi medyo marami na rin yung nasurvey natin at siyempre marami din ang mga tao sa bayan kaya hindi na ako pumasok. So yun, hanap tayo ng place para bilangin natin kung sinong lumamang dito sa Malasigi, Pangasinan. So tara, let's go, samahan niyo ako. So what's up mga kasuki, at dito na nga ay bibilangin na natin kung sino ang lumamang dito sa Kali Service sa Malasigi, Pangasinan. So unahin natin kay Ping Lacson 1, 2, 3 at kay Sir Ronald De La Rosa Bato isa at kay Bongbong Marcos 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 96, 97, 98 at kay Isko Moreno 1, 2, 3 at kay Manny Pacquiao 5, 10 at kay Leni Robredo 1, 2, 3, 4 at sa ating undecided naman 5, 10, 15, 20, 25, 26. So yun, ito po yung nag-survey natin sa Malasigi, Pangasinan. Uulitin po natin kay Ping Lacson 3 at kay Ronald Bato De La Rosa 1 at kay Bongbong Marcos 98 at kay Isko Moreno 3 at kay Manny Pacquiao 10 at kay Leni Robredo 4. So yun, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin dito sa Kali Service sa Malasigi, Pangasinan. So yun, magandang buhay po sa inyong lahat.